Okay, so welcome back to my channel. This is Master J. Ang topic ko po ngayon ay medyo ano siya, inulit ko lang yung topic ko dati na yung paano mag-jumper sa trigang na switch. Actually, overwhelmed ako kasi despite sa poor audio nun and then disturbing na intro is marami pa rin na nanonood. And as a matter of fact, ngayon actually as of now, meron na siyang 6,293 views, 28 comments, 149 likes, 5 dislikes, and then ang pinaka natuwa ako is dun sa 360 na hours watch. So maraming salamat po sa lahat ng nagtiyaga na manood dun sa video na yon. And then sa ngayon lang, ang gagawin ko is dadagdagan ko lang siya. This time is meron na siyang ilaw, so makikita na natin na gumagana na siya. And then simulan na natin. Okay, so meron tayo ditong diagram. Explain ko lang muna para mas masubaybayan nyo. Ito yung circuit breaker or CB. Ito, double pole tayo. Ito yan. And then ilaw, bulb 1, bulb 2, bulb 3. Ito yung tatlo. And then sa line na to is line 1, yun yung pupunta ng switch, or pagdating sa switch is magiging hot na siya. And then dun tayo magja-jumper, jumper to. And then ang line to niya or neutral, didiretso siya sa ilaw. Pagka line to, ang didiretso mo dito is itatap mo siya sa receptacle ng ilaw doon sa ilalim, kasi para nga safe tayo na pagka naglagay tayo ng ilaw, kahit mahawakan man natin to, hindi tayo makuryente, kasi yung ilalim yung sinusupply na natin. So ganun din yung tatlo na yan. So line 1 siya line 2 siya pag line to line yung linya, and then neutral naman pag line to neutral. So ito yung live pag line to neutral, diniretso natin sa switch para pag pinatay natin yung switch, safe tayo, walang kuryente na dadali doon kasi neutral lang yung nilagay mo. And then ito yung tatlong return nya. Ito yung trigang switch natin, return number 1, return number 2, and return number 3. So ito na yon, yung line to ko or neutral, since sa bahay nga is line to line lang, so line to tayo ngayon. So yung line to ko, ayan, nakakonect na sa bawat isang terminal ng receptacle ng para sa ilaw. So ito na yon, magkakadugtong yung tatlo na yan. Ayan. And then ang isusunod nating i-wiring is yung line 1 na bababa ng switch. So line 1, ayan. So i-wiring natin pababa ng switch. Ito yung switch na para sa switch natin. Okay. Pagdating ng line 1 sa switch is hot na siya. So ang tagging ko rito is hot. So palagi ko nang sinasabi, huwag natin kalimutan na mag-tagging pag nag-wiring tayo. Lalo na ganito, marami na kasing wire dito, so para hindi tayo malito. Ayan, so okay na yung line 1, dumiretso na siya ng switch. So ang susunod is i-explain ko muna yung switch natin. So ito yung trigang switch, ito yan, 1, 2, and 3. So magja-jumper tayo sa kabila lang. So ito yon, bali ganyan kasi siya. So ito yung jumper niya, yung pula dyan, ito yung dilaw na to, dalawa. Okay, so dito natin itatap yung hot natin. So since nakapag-wiring na tayo ng hot, itatap ko na. So dito siya,
dito sa may jumper. Ayan. Okay. And then lagi niyong tatandaan, katulad nga nung sinabi ko dun sa isa kong vlog, pagka nag-terminate ka ng wire o nagbalat ka para sa switch, is meron siyang sukatan. Eto, sana makita nyo to. So dun mo isusukat yung wire mo kung hanggang saan mo babalatan yung wire. So unahin natin yung bulb number 1. Ito siya. So okay na yung line to nila. Ito yun. Okay. So color coding yung ano ko, diagram ko. So itim yung line 2 or yung magiging neutral natin. Ayan. So ito na yun. Yung itim na wire na yan. Line 2. Okay. And then ang isusunod natin is yung return ng bulb number 1 natin. So red yung ginamit ko rito, pero dilaw to yung wire ko ngayon. So ito yan, R1 or return number 1. Tinagingan ko siya dulo-dulo. Ayan. R1. So R1 para sa bulb number 1. Ito yung bulb number 1 natin, 2 and 3. So i-wiring na natin to. Return number 1. Or sa labas muna. Para mas magets nyo. Sa labas ko muna siya i-wiring. Ayan. So sa taas siya. Ito yung taas natin. R1 galing sa bulb number 1. So sa taas. Okay. And then para dito is R2. Meron na rin akong ginawa dito. Tinagingan ko na siya dulo-dulo. So R2. Dito yan. R2, pangalawang switch. And then return number 3 sa baba, pumunta ng dulo. So ito na yun. Bilis lang. Pumunta siya ng baba na switch sa pangatlo. Ito yan. Okay, so kompleto na. R1, 2, 3. Bulb 1, 2, 3. So actually pwede na natin paganahin to. I-tester ko muna. Nandito pa sa akin yung tester. Ito yung ipamimigay ko pagka nag 1K subscriber tayo. So continuity. Ayan. Kung may sabit, lagay natin sa sounds. Tutunog to. Ayan. Bukan nga natin. Meron. So unatin yung lahat ng switch. Wala. So isahin natin yung receptacle. Walang tumunog. Walang tumunog, ibig sabihin good. Walang sabit, so lagyan na natin ng bombilya. Ang bombilya ko nilagyan ko ng tela para hindi masakit sa mata pag binuhay. So ikabit ko na to.
So since na-tester na natin, pwede na natin itong buhayin. Saksak. On yung breaker. On pala yung switch ko. So valve number 3, number 2, and 1. So yun lang, ang bilis. So 1, 2, 3. Pero babaguhin ko to para medyo maganda tignan. So baguhin ko muna. I-fix muna natin para naman presentable siya. Okay, so ayan, inayos ko na, and magmukha na siyang presentable ngayon. And iti-testing na natin ulit. So on yung breaker. Return number 1 para sa valve number 1, 2, and 3. Okay, so simple lang. Yet maraming mga baguhan na matututo rito, or sana makuha nyo or mas paybayan nyo yung diagram and actual na ginawa ko ngayon. And I'll make sure na siguro naman malinaw na yung audio natin ngayon, and hindi ko na siguro lalagyan ng intro na disturbing para tuloy-tuloy pag nag-headset ka hindi ka magugulat. So, ganoon kasi yung nangyari sa isa na video ko. Pero, marami pa rin nanood. So kung bago ka pa lang sa channel ko, please help me grow by subscribing. And hit the like button. And then, antayin lang natin kung kailan tayo mag 1K subscriber bago ko ipamigay itong digital ko na Sanwa multimeter. So sana, I hope na mapamigay ko na to. Pero bago pa to, 2,700 yung halaga nito. Okay? And shout out nga pala sa anak ko and asawa ko. Mag-ingat kayo palagi, lalong-lalo na sa ngayon may pandemic, and sa lahat ng subscriber ko and sa mga nakakapanood ng video na to. So yun lang, God bless. Ingat palagi. Bye-bye.